Bohol Honda Click United. Hey guys, welcome to Bohol Honda Click United. So ayan guys, first time kong napasama sa charity rides ng Bohol Honda Click United. At ang saya-saya ko kasi first time ko sa mga ganitong activity, mga group rides. Kasi mostly sulong-solo lang naman ako tuwing nagra-ride. Kaya isang privilege ito para sa akin kasi nakasama ko ang Bohol Honda Click United. Yung grupo na ito ay talagang saludo ako kasi gumagawa sila ng mga charity rides o charity events para tulungan yung mga nangangailangan. Kaya nang malaman ko na may grupong ganito at in-invite ako mismo ng presidente ng grupo is walang pag-alinlangan. Nagpa-member talaga ako, sumama ako sa kanilang charity ride. At ito nga, first time kong napasama sa kanila kaya excited na excited ako guys. Sa charity ride na ito guys ay may tinulungan ang Bohol Honda Click United na isang cancer patient. Pinuntahan nila ito guys at binigyan ng financial assistance sa abot ng kanilang makakaya. Hindi ako napasama sa pagbibigay ng financial assistance sa cancer patient kasi nangyari yon doon sa sentro ng Tagbilaran City o sa sentro ng Bohol at nakatira naman ako sa distansyadong lugar pa sa lungsod ng Loon. At kahit hindi ko personal iyon na witness ay parang nakatulong na rin ako sa cancer patient kasi napasama ako sa grupong ito. Kaya masayang-masaya ako. At baybayin muna natin ang National Highway ng Sagbayan, Bohol.
At guys, napa-stop over kami sa bandang to ng kalsada kasi nakita ng aming group president na may matandang lalaki na nangangailangan ng tulong. At matulungan kasi itong aming president, kaya saludo ako sa iyo, Pres. Pakinggan namin ang kanilang pag-uusap at ating pakinggan, guys. At siya pala si Tatay Laurencio na nakatira dito sa lungsod ng Sagbayan. Wala na siyang kasama sa buhay, wala ring trabaho. Kaya guys, kailangan niya talaga ng tulong. At salamat, Pres, kasi tinulungan mo si Tatay. At ngayon, papunta kami sa bahay ni Tatay Laurencio para silipin yung kanyang kalagayan doon. Kung ano ba ang mga needs niya. Kasi sa abot ng aming makakaya ay talagang tutulungan namin si Tatay para naman makapag-share kami sa aming kunting blessings, kasi sharing your blessing is caring, and caring is loving. And thank you. Guys, malapit lang pala ang bahay ni Tatay sa National Highway. Yung bahay niya is made up of light materials at talagang simpleng-simple, payak na payak ang kanyang pamumuhay kasi nga wala naman siyang kasama at hindi naman kailangan ng bonggang mga kagamitan. Kaya kung may time kayo guys, tulungan natin si Tatay. Kung wala kayong financial na tulong na maiabot ay through prayers na lang o moral support, kasi through prayers ay pakikinggan na tayo ni God sa ating mga hiling. Okay? Agi boy lagi mo nagtulong ko na. Dali tayo sa mga tayo mo kahoy. Picture lang nyo, bye nyo. Picture lang tayo. Ditong lana tayo. Ditong lana balay nyo. Okay. Phone, kutimri phone. Mura na tumanson. Oh, pwede na ko na ba? Tay. Kino man di ba to ni mo? Amo ni ambagan guan. Ay tamakan buto. Video, sir. Kami banday. Ano ba? Makan na, para makan. Kuan yun na to sa kuan. Bebe mo? Buga? Buga ba? Ay, sila? Bebe mo kurente. Bebe mo kurente. Libre? Libre? Libre daw. Sulod na to. Ay, na ba? Usod na lang ha. Bulbungo lang ka itong gano'n. Ay, usod ni. Kira. Kami panday. Magbayad ka? Magbayad ka, binuwan. Magbayad ka? Kurente, magbayad ka? Sila po. Kalian? Ini mga ako man itira ni. Coba sila naman. Ito ka to bang atis pa tabok lo. Hilag man, hinay sa pedo na.
Balik kami po na. Ha? Balik kami tayo. Ampun po tayo. Ha? Katulong linggo sa September. Puhon-puhon. Okay, tiguman naman ako di pa. Dapat ako matabang ni. Ana, gumay man ako. Dami nga labyan ti kana. Ako magilasan. Kita na ko. Ako magilasan sa mo. Panon mo to, pag kita na ko nimo, ano walay. Na may dala na mo sa grocery ay gano. Ito lagi yata no nimo. Uli ang tatong buwan na hatag mo. Oh, balik to sa Taglara tong. Balik to buka sa Taglara. Oh. Yes, salamat. Sige tayo. Ay, amping na. Amping. Po, September. Kita na po tayo. Tama. Diba? Hey boss, salamat. Ngayon guys, ipagpapatuloy na namin ang aming rides kasi hapon na at mukhang uulan na. So, samahan nyo kami guys sa aming charity ride kasi maganda yung grupo na to. Bagong membro pa lang ako pero napahangan ako sa kabutihang loob ng aming presidente at yung mga members, mga batang-bata pa. Kaya na-amaze ako sa kanilang gesture, sa kanilang kagandahang loob na tumulong. Kaya hopefully magtatagal ako sa grupong to. Pag may time, sasama pa rin ako sa kanilang mga rides para suportahan sila. Okay? As a sort of trivia, ang Bohol Honda Click United ay nabuo noong February 5, 2021 na pinamumunuan ni Efren Olanggo Jr. Saludo ako sa press. At meron itong 40 active members at 10 dito ay mga lady riders. Kaya go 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 Bohol Honda Click United. Long live BHCU. Please support Bohol Honda Click United guys. Thank you.